Usabong na ka dong. Tama niya. Yung sabi ko, Usabong na ka dong. Bagay, usabong na ka dong. tama niya. Yung sabi ko, Usabong na ka dong. ipagitin. Usap mo, bigbigat, namatay pa namatay mo. Usabong na ka dong. So, bagay, namatay pa panunod mo na bigbigatan ni O. Namatay mo na dagit ang bin. Ano, basta ka nung ako. Kasi ka ate pasus pa naman natapay ka pusog mo, diba daw? Usabong na ka dong. So, bagay, bigbigatan, damo oras na dayta. Iwaray mo ate rabi eh. Kita na ba eh? Pusog mo, diba daw? Usabong na ka dong. Kasi ko rin, dapat niya magkatanong natin mga bigbigatan. Maabutan na kapadagat anak mo nga eh. Nagkota pa nung ako, nagpastos kasi. Ano ang tikat mo sabi mo? Pusog mo, diba? Tok lang kasi lang. Among napit ito pusog Oh, na ka dong. abay. Kita naman eh. Abay. Baliktad na ka dong. Ay, Na, kasi Sobrado. Talaga sa balit ang banutog mo. baliktad na to talaga. Lagayan ka. Lagayan mo. Mugtok Kaya bagam gamin ah. Bagam gamin nagdagos ang ate tila kay bagam. Nagdulangin ang mumo. Ay kita baliktad din siya iba nga nagdagos. Ay sos ay ako. Gugit pa panunok mo. Kasi diyan na ba. Baliktad ka mo peso ay. Ay sos ay. Di gumakay lumakayay, nay baliktad na talaga. Nay.